Magandang araw! April Marquez po, ang inyong pretty ate sa Edtech Unit. Alam ba ninyo na may webinar o online training session ng Edtech Unit tuwing Sabado? Ang araw na ito ay nakalaan para sa ating mga mahal na kaguruan upang turuan sila ng mga bagong kaalaman at kakayahan sa paggamit ng makabagong software at applications para sa pinaka-epektibong paraan at lubos mapaghusay ang kanilang paraan ng pagtuturo. This is also a refresher session for our beloved teachers to enhance their skills in technology. Every Saturday, we will conduct webinar sessions for teachers about the use, advantages, and relevance of different blended learning software applications. Ang webinar seryeng ito ay magsisimula ng alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa morning session. Magsisimula naman ng alauna at magtatapos ng alas 4 ng hapon ang afternoon session. You can watch us in our DepEd Educational Unit Facebook page, Educational Technology Unit YouTube channel, DepEd Tayo, and DepEd Philippines. Kita-kits tayo tuwing Sabado! Magandang araw! Sir Wilbur po, at your service. Narito ang ETUlay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang ETUlay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng ICT's Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Elaine Del P. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating ETUlay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Alright, so good morning to each and everyone. So ako na naman po ang inyong kasama ngayong 11 to 12 noon ng Wednesday regarding sa session natin on Pinoy Gen Z Digital Citizenship Session ng ating ETUlay. Okay, so special episode po itong mga to, so hindi siya part. But then, gaya ng sabi namin, na itong session na to, napapanahon ito na dapat malaman ng mga estudyante natin, and so with our teachers, and so with our parents, na dapat alam nila kung ano dapat yung mga nangyayari since halos lahat naman tayo, nag-shift na tayo sa online tutorials, online classes, ayan. So, etong i-share ko sa inyo, makakatulong to sa lahat. Ayan, so before po ako mag-start, basahin ko po muna yung mga nanonood ngayon dito sa stream natin. So, good morning po, Ma'am Bernardina Tejada Pereiras. Okay, galing din po kay Joy Vejerano. Hi po. Jamie Abano, good morning po. Ayan, hi po, Tutor Glens. Good morning po. Magandang umaga po at maraming salamat po sa pagsubaybay ulit sa ating session regarding sa tinatawag nating digital citizenship. So I hope marami na naman po kayong matututunan ngayon. Sige, i-share ko lang tong screen natin para at least makapagsimula na tayo. At alam ko, makaka-relate po kayo dito. Yan, makaka-relate po kayo dito sa ating session. So, maraming salamat po ulit sa nanonood ng session na to. Yan. Okay, so ito, ayan, yung session natin is all about digital citizenship.
Okay? And syempre, ngayong araw na to, ako ulit ang makakasama ninyo, si Tutor Glens para po sa Digital Citizenship na session. Okay? And then syempre, ayan, ang pag-uusapan po natin ngayong araw na to ay yung tinatawag natin na exposure to inappropriate content. So, kaninang umaga, meron parang nag-viral ngayon sa Facebook na nakita natin na ang daming nagpo-post na meron daw parang natag. O, siguro nangyari po sa inyo to or meron nga po tong ganitong nabasa ninyo sa Facebook ngayon na yun nga, natag po sila sa isang malicious content. Okay? You are being tagged on a particular content na, ayan, hindi maganda. It's malicious. So, paano ba natin may iwasan tong mato? At paano ba natin to makikita? Okay, so sa question ni Lamit G. Pearl, so wala po tong pinipiling grade, wala po itong grade, but then this is applicable to all. So pwede po siya sa middle ages, pwede rin sa pambata kasi alam ko naman na prone din po kayo sa ganito sa inappropriate content kasi lahat naman tayo gumagamit na ng technologies, new technologies nowadays. Okay? So wala po tong grade, okay? So pwede po lahat. Ayan. So ito, balikan po natin yung sinabi ko kanina. Lately, kanina umaga, so may mga nabasa ako sa Facebook upon checking my Facebook na ang daming nagme-message na yon na natag yung pangalan po nila sa isang malicious content. And syempre, paano ba kayo na-expose dyan sa mga inappropriate content na yan? Paano ba to maiiwasan? Paano kapag yung mga anak nyo po, nangyari po ito sa mga anak ninyo o sa mga estudyante po ninyo or nangyari po ito sa inyo? Ano po ba yung gagawin natin? Okay? So, ito po yung session natin today for quarter 3, week 4. So, exposure to inappropriate content. Okay? So, ito naman. So, paano po ba? How to surf to safety. So, in this learning session, we'll see how surfing online can expose us to inappropriate content, which is true. So, all of us are prone to this. So, I would like to thank also si Mayo Edtech para po sa learning packets na to. Ang laki po ng tulong para po sa lahat na gustong matuto regarding sa digital citizenship. So this, syempre, saan ba natin usually nakukuha yung exposure natin sa inappropriate content? Nakukuha natin yan because of our yung mga transactions natin, ginagawa natin, especially surfing the internet. Okay? So ayan, dito pag-usapan natin kung paano ba natin nakukuha yung mga yan? Paano ba tayo nagiging prone sa appropriate content? Kasi makikita nyo po dito, so, yan. Joy Vejerano, yan, sabi niya, grade 2 England, maraming salamat po. Thank you, kasi may mga bata pong nanonood. Okay, so I hope, yun nga sabi ko kanina, makarelate po kayo. And syempre, especially the parents, kasi alam natin na hindi po nakakalabas yung mga anak natin ngayon. And tayo po yung gumagabay sa mga anak po natin ngayon in terms of their learning. So, dapat po alam natin kung ano po yung ginagawa ng mga anak natin sa loob ng bahay. Okay. So, before... means your children might be spending... Ayan. So, before ko po i-share ito, ayan, makikita po dito sa video from youtube.com. Ayan, galing po ito dun so nakuha ko po dito sa YouTube, wherein yan, makikita nyo na on this video, makikita natin talaga yung dangers in using actually our new technologies. Kasi actually kahit ako,
guilty dito kasi 'di ba? Lahat naman tayo, yan, sige, bigay lang ng bigay ng gadget sa mga anak natin. Hindi natin, kung for example, hindi po ninyo nakikita kung ano yung ginagawa nila, yun pala, mas parang nilalapit pa natin yung mga anak natin sa mga dangers na yan. So ito, isi-share ko lang po sa inyo. Okay? Well, this pandemic means your children might be spending more time playing their favorite games on their devices. Well, tonight, a heads up, parents, I am exposing the darker side of child's play online. We are talking about your children being exposed to sexually inappropriate and explicit content. And it can happen in an instant, even with you sitting right in the same room. Watch. While playing a shoe designer game, and this ad popped up where it said, imagine you had x-ray vision on this girl with clothes on. And just that fast, your child can be exposed to graphic sexual content. We think that if our children are involved with some sort of media sitting right here in our living room, that they're fine. When in actuality, they're being exposed to several different media outlets all at once. Jonathan Wallace is a specialist with the ISSBA Anti-Human Trafficking Bureau for Indiana, fighting child sexual exploitation and human trafficking around the world. He says he is seeing more and more instances where children are being exposed to inappropriate sexual ads that look innocent enough, but are really promoting explicit games or images. Why would these game companies allow these ads on their sites if they know this is inappropriate content? They get a lot of money. And the ad creators know how to keep it just shy of being illegal. However, the effects on our children are very real. My colleague Katie Worthen and her husband Troy had no idea sexual ads were popping up on their son's games, like Brainwash and Mr. Slice. That is, until Katie noticed one of the ads herself. I was just sitting with him one morning and I saw it, sitting next to him, and I was shocked. I mean, I couldn't believe that something like that would be, marketed to my 9-year-old. And she found trying to report it, that was even harder. Games make it really hard for you to even find out how to report them. We couldn't find that report button. There's just no course of action, I feel like, as a parent to, track down who's making these games and to get them to stop, marketing it to my kids. I'm just playing my game and like a random ad comes up and like it's inappropriate. That's pornography. Whenever an individual presents sexual material to a child that exposes that individual in any kind of a sexual manner, it's pornography. Ilanka Deaton is a counselor working with survivors of extreme trauma and sexual exploitation. Deaton is also a survivor of child sex trafficking, and she teaches on the subject at schools and organizations around the country. Deaton says, parents, you are the first line of defense for your children, and you need to understand how dangerous exposure to even a 5 or 10-second ad can be. Their brain isn't fully formed. So in that developmental stage of their brain, if a child, for instance, let's say 10 years old, views pornography, it releases an enormous amount of dopamine in their brain. That child scrolls in that video game over that woman's clothing and sees what's underneath. The next time, that's not going to be enough for him. Do you know why? Because his brain is telling him, I want more of that dopamine to be released. And studies show that cycle can lead to serious porn addiction and other types of sexual exploitation. I think that companies such as these who are putting these ads out should be prosecuted because it is child abuse. So parents, that puts you and all of us on the front line. Alright. So, 'di ba? Hopefully nanood ay pinakinggan niyo po ng mabuti yung video natin. So, ayan, let's have a game talk. Okay, so what was the video all about? So nakita po natin dun sa video kanina kung ano po yung danger ng na pwede nating hindi natin namamalayan na binibigay pala natin or nilalapit natin sa mga anak natin when using their gadgets, especially doon sa mga games na ini-install po nila sa kanilang
cellphone, sa kanilang laptop, tablets, ayan. At saka alam natin na yung mga games na yan, meron pong mga nagsisisulputan na ads, wherein yung mga ads na yan pwedeng malicious and accidentally na-click nung anak ninyo. Ayan, dun na po papasok yung exposure ninyo sa inappropriate content. And then, nakita din natin doon sa video kanina na na-emphasize doon syempre kapag for example nakita ng mga bata yan, meron po silang eagerness na gusto pa nila, okay? Yun yung nakikita nating harmful kasi syempre pag once na ginusto pa nila, ayan, hindi na po nila titigilan yan sa susunod. Okay? So kailangan po nating iwasan yan. So, in which situations do you feel safe when surfing the internet? Ako, in my experience, makikita ko po na safe ako in surfing the internet kapag napansin ko po na yung, for example, yung ating site, makita natin na merong lock doon sa taas. Ibig sabihin, safe po yung pinupuntahan ninyong site. Okay? Pag nakita ninyong non-secure yan, huwag nyo na pong ituloy. Okay? And then, syempre, pag alam ninyong malicious yung content na alis na po kayo agad. And then, syempre, pag for example, meron po kayong accidentally na napindot at na-compromise na po yung account po ninyo, okay? Once your account is compromised, the better things to do pag ganun, kailangan palitan nyo na po yung password ninyo. Ayan, kung maaari, gumamit po kayo ng two-way authenticator para at least hindi po basta-basta na-share yung mga important details po ninyo. Okay? And then, in which situations do you feel unsafe when surfing the internet? Pag alam ko po na red na kasi yung mga browser po naman natin may mga kasama na rin, nakikita din naman po natin whether it's safe or not, especially kapag may naka-install na antivirus dyan sa mga gadgets nyo, makikita nyo po whether the site is safe or not. Diba? Kapag red na yan, ibig sabihin it's unsafe. Pag green yan, papansin ninyo, ayan, it's safe to browse. Okay, so dun lang po tayo sa safe. Huwag po tayong pumunta dun sa mga unsafe na sites. Okay? And then, what do you do when you feel unsafe while surfing the internet? So, pag alam mo na feeling mo compromise na yung account mo, so yun nga, gaya ng sabi ko kanina, you change your password. Kailangan palitan nyo po ng strong password ha. You use alphanumeric passwords. Hindi po pwedeng ang password ninyo is yung birthday ninyo, kailan ba naging kayo, kung for example sa mga, mga teenagers natin ngayon, so sino yung mga yan. And then, syempre, dapat, I suggest na kung maaari, palitan natin yung mga passwords natin on a weekly basis. So, pwedeng ganon. Okay? And then, what do you do when you feel safe while surfing the internet? Syempre, at ease ako kapag for example safe yung site na pinupuntahan ko. And then syempre pag ganun naman na safe etong site na to at alam kong beneficial to sa karamihan, so I can share it also to my Facebook, to my social media accounts and so on. Okay, so what are the possible negative effects kapag for example you are being compromised, or for example yun nga na-share yung mga accounts ninyo into inappropriate sites, expose na po kayo, makikita nyo po talaga yung negative effect on one's behavior, especially on our kids. Depende yan sa napapanood kasi nila karamihan ng mga bata ngayon natututo kung anong nakikita nila. Okay? So that's one of the negative effect. Pangalawa, fear, confusion or anger.
Kasi yun yung nakikita nila sa mga ginagamit nilang games or sa mga nilalaro nila, sa napapanood nila. Ayan. So, as parents, dapat po malaman natin na ayan, may changes sa behavior ng anak natin. So, kailangan na po nating pumasok doon at malaman kung ano ba, saan ba nanggagaling to. Okay? Pangatlo na negative effect nito, loss of youthful character. Yes, kasi nag-iiba talaga ang ugali ng mga kabataan ngayon depende sa kung anong uso at kung anong nakikita nila. Okay? So yan yung mga possible negative effects once you are being exposed to inappropriate contents. Okay? So, meron tayong activity ngayon. Okay, you will show a thumbs up sign if the website is appropriate for your age. If not, show a thumbs down if you're not sure. And then put your thumbs sideways kapag hindi po kayo sure. Ayan, so kapag okay, ayan, thumbs up. Pag hindi, ayan, so thumbs down. Okay, pag hindi kayo sure, sideways. Okay? So, tingnan natin. Ito, thumbs up, thumbs down, or sideways. Ito yung site na to, www.knowledgeadventure.com. So, kung hindi nyo pa po alam ito, yan, you can visit this site. Tignan nyo po kung maganda ba tong site na to o hindi para sa mga anak ninyo. Or is it appropriate to visit? Okay, ano po ba yung sagot? Thumbs up po ba to? Thumbs down? Or sideways? Diba? So, sideways, tignan natin kung ano yung sagot ng mga nanonood dito sa stream natin. So, makita natin, this is all about knowledge adventure, play games ng mga bata. Is it good or not? Okay? So, is the website knowledge adventure appropriate for your age? Ayan. So, yung knowledge adventure kasi, kung hindi po ninyo alam, so this is actually an educational website where you can play and learn at the same time. So, kung ako, thumbs up po ito. Okay? Kasi, syempre, gusto naman po natin na natututo yung mga anak natin. Nakakapaglaro nga sila kasi, syempre, bata nga, 'di ba? Hindi po nawawala sa kanila yung games. So, gusto natin as parents, nakakapaglaro sila, pero natututo naman sila at the same time. Okay? So, yung knowledge adventure, it's a thumbs up. Now, pag nakakita po kayo ng ganito, okay? So, yung restriction, kasi meron po tayong mga nakikita na ganito restriction o yung mga SPG na nakikita natin sa napapanood natin. So, ibig sabihin ng mga yan, so this is not suitable for people under 15. Under 15 must be accompanied by parent or adult or guardian. Usually, nakikita natin to sa TV. Okay? Sa mga napapanood natin, ayan, makikita natin na merong restriction, especially kung yung mga napapanood hindi siya maganda sa mga ages under this. Okay? Yung SPG natin na nakikita. Okay. So, for what ages are materials with the notice shown in the previous slide appropriate for? So, syempre, gaya dun sa picture na nakita, 15 and above. So, sabi dito, kapag nakita nyo po yan, this is only applicable to ages 15 and above. So, yung under 15, hindi po siya suitable. At kung papanoorin man yan ng mga under 15, kailangan po may gabay ng mga magulang or adult. Okay? So, kung nakita nyo po yan, kung may online content showing the notice above, this is actually intended for users who are at least 15 years old. Okay? So, hayan. Thank you so much, Mark Edward. Okay. So, nandito na naman ang magaling na teacher meal sa aking session. Thank you so much. Okay. So, eto, thumbs up, down, or sideways. O, diba? Yung Encarta, nauso dati yan, pero
Ngayon, hindi ko po sure kung meron pa pong Encarta. Dati, yun yung gamit. Pero syempre, ngayon, medyo nag-advance naman na po kung saan po tayo nakakuha ng information. Yan, nandyan na po ang Google, si Bing. Okay. So, madami na. Okay. So, ito naman. So, brain teasers. Itong brain teasers na site, makikita po natin talaga na from the title itself, makikita po natin that this is an educational website. So, yung website na yan, ito po, yan. Kung i-visit nyo po yan, makikita nyo po, and makakatulong to sa mga parents and teachers na kung gusto ninyong matuto at the same time yung mga anak nyo, i-visit nyo lang po itong mga site na to, brain teasers. So, yung mga games naman na to, yung brain teasers page po kasi, on the National Institute for Environmental Health Sciences website is intended for children and teens who like brain teasers. Kasi alam natin, yung advantage ng brain teasers sa mga kabataan ngayon, mas naahasa yung knowledge nila pag yan. Tapos laro pa siya, game pa siya. So, mas okay. And then ito, thumbs up, down, or sideways. So, ito, ayan, makikita natin na games na naman po siya. So, it's game na naman. So, thumbs up, tama po si Lamit G. Pearl. So, is National Geographic Kids an appropriate website for your age or not? Yes, the National Geographic Kids is an educational site where you can explore the natural world. So, it's a thumbs up. So, how about Facebook? Alam ko maraming nagfe-Facebook. Alam ko. Ayan, kasi kung sa statistics ngayon dito sa Pilipinas, halos lahat ata may Facebook na. Pero alam po ba natin kung ano dapat yung age bago gumawa ng Facebook account? Pero sa dali naman na pwedeng dayain kung ano yung age, nakakagawa pa rin po sila ng Facebook account, 'di ba? Now, are you eligible to sign up for a Facebook account? 'Di ba? Tanungin niyo yung sarili niyo, anong age na po ba kayo? Tama ba na meron na kayong Facebook account? Okay, so there are all sorts of information, pictures, and videos on Facebook posted by its users. Some are good, some are bad, which is true. So the Facebook website says that you must be at least 13 years old, okay, to sign up for an account. So it is inappropriate for those ages 12 and below. Ayan. So kapag 12 and below, dapat hindi po muna tayo gumagawa ng Facebook account natin. Kung meron man, let's check kung ano lang yung i-share po natin online. Okay? And dapat alam po yan ng parents ninyo. Tsaka, syempre, kapag nakapag-sign up po kayo dito, ibig sabihin, dinaya nyo po yung age. Okay? Dinadaya nyo po yung age. Sa YouTube. Sa YouTube naman, is it thumbs up, thumbs down, or side? Okay? So, sa YouTube naman, meron namang mga appropriate sa particular age, meron din yung pambata. Okay? Yung YouTube, alam natin na millions of videos are posted by people around the world, and alam natin entertaining yung mga yan, educational, meron naman yung ewan ko lang, and some are actually scary or offensive. So, ayan. Kung for example, bata po kayo, ayan, ang kailangan nyo pong i-visit, especially sa mga parents, para po alam ninyo, ang ipa-visit po ninyo kung gusto ninyo manood ang mga anak ninyo ng YouTube, you go to YouTube Kids. So, it might be more appropriate choice para po sa mga kabataan, sa mga bata. Otherwise, strict parental controls and monitoring of videos being watched on regular YouTube should be done. Especially, this is actually a concern for parents. Kasi syempre, kayo po yung nakakita kung ano yung ginagawa ng mga or ng mga anak po ninyo sa bahay. Pwede nyo naman pong i-check. Okay, so eto, situation analysis.
So, situation number 1, your best friend found a viral video about eating something as part of a challenge on the web. So, this was shared on your social media account. What will you do in the following situation? Okay, so pag ganito, depende kung ano yung kinakain niya, 'di ba? Tignan niyo po muna. Kasi 'di ba, before you share something on your social media accounts, you have to check whether this is okay for sharing. Yan, sabi nga nila, you think before you click. You think before you share. Okay? Yun yung lagi-lagi nating iisipin once we saw something on our social media accounts. Okay? So, pag ito, nakita mo yung best friend mo naging viral at may mga kinakain siya na part ng challenge, then see to it na okay ba? Okay ba siya? And kung, for example, hindi siya maganda, then you don't need to share it. Kung maaari, i-report mo pa. Okay? Situation number 2. So, while reading something online, an advertisement banner suddenly pop up inviting you to click on it if you are 18 years old and above. Usually, ano ba to? Pag sinabing 18 years old and above, so pwedeng malicious content na po ito. Pag may nakita po kayong nag-pop up dyan sa mga computers po ninyo, don't click them kasi clickbait po yung mga yan. Okay? So, wag nyo pong i-click yung mga yan. Pwedeng, hindi lang po kasi kayo ang na-compromise, pati yung mga friends of friends po ninyo pwedeng ma-compromise. Gaya yung nangyari po na viral ngayon sa Facebook na dahil friends of friends siya ni ganito, pati sila, damay, natag din po sila sa isang inappropriate content na malicious. 'Di ba? Na wala silang kamalay-malay. Okay? And, syempre, situation number 3. You receive an email or message asking for your personal details and description of yourself. So, pag ganito, magtaka po kayo, bakit kailangan niya ng personal details mo? Meron po ba kayong in-applyan na program or alam nyo ba na talagang ginawa nyo po to? Then, you share kung ano lang po yung kailangan. Okay? Pero pag sa tingin nyo, iba, hindi nyo naman alam tong about sa email na to, then, do not respond. Okay? I-report nyo po pag ganon. Ayan. So, inappropriate content is any material that is disturbing, improper, and just plain wrong for children. Anything that is not normal for a child to view as such. Example, sexually explicit content, child or adult pornography, semi-nude or nudity. Ayan, example yan ng inappropriate content. Another, images of violence or torture. Kaya mapapansin ninyo sa Facebook, kapag for example may mga sinishare na pictures about sa mga nangyari, may disgrasya, 'di ba? Binablur nila, kino-cover nila kasi alam natin na hindi lang naman po matatanda ang nagve-view ng Facebook. Meron din mga bata. So, doon, bago mo ma-view yung picture na yon, kailangan mo ng appropriate din yung age para mabuksan mo yon. Okay? Marami ding hate groups, illegal activity and advertising, extremist websites consisting of terrorist organization, bomb-making sites, gang affiliation, sites that encourage dangerous behavior, and then use of profanity or vulgar language. Yan po yung mga example ng mga inappropriate content na pwedeng dumaan or sumagi sa mga anak po natin, sa mga estudyante po natin, and so with our parents po today. Diba? Ayan. So, eto, para po mas maintindihan nyo po ulit, this is from internetmatters.org. So, eto, panoorin natin. Parental control tools can help protect your child from accessing inappropriate content, but can't block everything. In addition to
Ayan, so saglit. Yan, re-share natin kasi nag-stop yung aking presentation. So, saglit lang po. Yan, re-share po tayo ulit. Okay, so ito, panoorin po natin ulit to. Parental control tools can help protect your child from accessing inappropriate content, but can't block everything. In addition to controls, having regular conversations about what they may see will help children build good coping strategies to deal with whatever the internet throws at them. Many sites have a minimum age limit of 13, including YouTube and Facebook. Explain to your child that age limits are there to help protect them from seeing things they may not be ready for. Talk to other parents and your child's school to see what sort of rules they're following and what they would recommend. Find out the kind of things your child likes to do online and agree which websites and apps are best for them and set some rules. Talk about how they search the internet. There are child-friendly search engines that are suitable for children. Let your child know that they can talk to you or a trusted adult if they come across anything that upsets them online. Alright. So, makikita natin kanina dun sa video kung ayan, hindi nga po natin talaga maiiwasan na yan, pwedeng maging prone yung mga anak po natin, yung mga kabataan natin when dun sa inappropriate content na yan. But then, meron pa rin po tayong magagawa, especially the parents and so with the teachers. So, tips for students: never give out personal information such as your name. Kung maaari, yung name ninyo, wag po yung totoong pangalan. Ayan, siguro palayaw na lang. Home, especially your home address, your phone number, your school. So, minimal lang po siguro yung, pwede naman mag-share, but then, minimal lang po yung pwede natin i-share sana. And then, you inform a parent, a teacher, or any adult that you trust if an inappropriate content has been seen and where it is found. Okay? Never agree to meet anyone in person who yung for example, hindi nyo kilala. Okay? And then, never pause, text, or send out something that you wouldn't want your parents to see. Anything you post goes public or worldwide, so think before you click. Actually, nag-a-advise ako sa mga students ko dati na dapat meron po talaga silang, nagsiset po tayo ng D-Day. Yung D-Day na sinasabi ko po, ito yung araw na mag-delete po kayo ng mga inappropriate na shinare nyo dati. Kasi syempre, hindi nyo naman po alam ito. So, pwede rin pong magtanggal kayo ng mga na-add ninyong tao na hindi nyo naman po kilala. So, i-delete nyo. So, parang lilinisin natin yung mga social media accounts natin. Kasi, nowadays, hindi na po uso yung, for example, yung face-to-face na, meron yung time na mag-apply kayo ng trabaho. Pwedeng tignan na lang po nila yung inyong Facebook account. Kaya nga po tinatanong yan, yung mga social media accounts ninyo, titignan nila kung anong klaseng tao ka. 'Di ba? Kasi, when we are using our social media platforms, kung ano man yung ginagawa mo sana on real world, ganun ka rin sana kahit nasa social media platform tayo. Okay? You still have to follow rules, yung netiquette na sinasabi natin when you are using these platforms. Now, tips naman for educators, please keep the computers in well-light, open space where monitor is easily visible. Know the school's internet safety policies and rules kung gagamit mo tayo ng internet connection sa school. Ayan, mag-post po tayo ng safety tips posters. And then, syempre, education is key.
Okay? So teach your students not to open or download anything from unfamiliar sources. So these lessons actually is part of the media and information literacy. Ayan, syempre, napapanahon po talaga tong mga session na to. Okay? And then tips for parents, ayan. So talk to your child about what kind of material is not appropriate to view or send out to others. So, importante po talaga na meron tayong dialogue with our students and so with our kids in the house. And syempre, mag-install po tayo ng web filtering software, especially kung may internet connection po kayo sa bahay. Meron naman po yung web filtering wherein pwede ninyong i-filter kung ano lang yung pwedeng i-visit ng mga bata sa bahay. Then, set also your parental controls para hindi po sila basta-basta pumupunta sa mga site na hindi naman maganda para sa kanila. And then, syempre, kailangan i-update natin yung mga softwares natin kasi usually nagiging vulnerable yung mga gamit natin once hindi po tayo nag-update. And then, educate yourselves on how to use technology properly. Ito yung lagi-lagi namin sinasabi sa parents kasi paano natin matutulungan yung mga anak natin kung, for example, tayo mismo as parents, di tayo marunong. Diba? So, kailangan po natin i-immerse din yung sarili natin sa mga new technologies na ginagamit na po ng mga kabataan ngayon. And then, syempre, important po to yung control H. Para po ma-delete nyo po yung mga history or kung ano yung mga whereabouts dyan sa paggamit ng computer ngayong araw na to or ngayong week na to, yan, tanggalin nyo po yung history. Or gamit po kayo ng incognito. Pero syempre, hindi naman po lahat ng parents marunong po nun sa incognito. Okay? So, ayan. So, ito, ayan, additional video para po sa parents kasi syempre, ngayon, hindi po nakakalabas ang mga anak natin. So, ito, additional video po to para po makatulong po sa inyo. As the internet holds a lot of content, some of which is adult in nature, it's possible that children may stumble across things that are not suitable for their age or stage of development. Stats show that 63% of teens believe that accessing inappropriate content online accidentally is an issue. Also, what you think is inappropriate for your child may differ from a child's view and will depend on their age and maturity level. In summary, inappropriate content consists of information or images that upset your child, material that's directed at adults, inaccurate information, or information that might lead your child into unlawful or dangerous behavior. Accessing inappropriate content is possible on any internet-enabled device. Your child may stumble upon unsuitable material on websites, apps, links sent by friends, or while chatting to others online. Alright. So, yan. Okay. So, let's pair up. Yan, yung reflect and review. So, pwede po bang mag-share po tayo ng tatlong natutunan nyo po ngayong araw na to? 2 questions na gusto nyo pong itanong para masagot ko po. And then, for example, magsusulat tayo ng parang promise, diba? Letter to oneself with reminders to stay away from sites that that is not right for you. Okay? Sige nga, tignan nga po natin dito sa ating social media ay dito sa ating stream, sa chat box natin. Kung ano po yung mag-share naman po kayo ng 3 ninyong natutunan ngayong araw na to. And for example, may tanong pa po kayo, mag-share po kayo ng tanong ninyo. Baka yan, makakatulong po ako para sagutin yan. And then, syempre, itong number 1 naman dito, nasa inyo na po kung ano dapat yung mga anong tawag dito? Yung parang gagawin ninyo, next steps po ninyo. Okay? Sige nga, tingnan nga po natin kung anong natutunan natin ngayong araw na to. So, kanina nakita nyo from the beginning pa lang, yan, dun sa video natin sa umpisa, nakita natin na
Ayan. So, meron din po tayong actually pagkukulang as parents na especially kapag yan, working po both parents, hindi po talaga nasusubaybayan kung ano yung mga ini-install ng mga anak po natin sa ating gadgets. Alam naman po natin na ang mga bata po ngayon, mas magaling na rin po sila gumamit ng gadgets kesa sa atin. But then, meron po ba tayong time sana natignan po sana kung ano yung pinaggagawa ng mga bata, especially in using their gadgets. Ginagamit lang po ba nila ito sa tama? Ayan, na-assist po ba natin yung mga anak po natin sa loob ng bahay regarding dito sa screen time nila, sa paggamit ng mga social media platforms na 'to, ano ba yung ginagawa nila with the social media accounts, and so on. And then, na-share ko rin dito kung ano ba dapat yung mga kailangan ninyong gawin, yung mga tips para sa students natin, sa mga teachers, and so with parents, ano ba dapat yung mga kailangan gawin. So, sa mga students, kailangan, wag po tayong share ng kung ano-ano. Okay? Gaya ng sabi ko, be responsible on the things you share online. Okay? You think before you click. You think before you share. If you think that it's not shareable, it's not good, then kailangan, wag nyo na pong i-share. Okay? I-report nyo pa nga kung may nangyaring ganyan. So, hindi rin po dapat kayo basta-basta nagkiklik ng kung ano-ano na nagpa-pop up sa inyong mga gadgets. Kasi mga clickbait po yung mga yan. Okay? Pwedeng ma-compromise yung mga accounts ninyo dyan. What else? Pagdating sa parents, ayan, so it is important na alam po natin na dapat po i-filter natin yung mga sites na binivisit ng mga anak po natin ngayon. And at the same time, yung parental controls, meron po yan settings actually sa mga phones. Pwede nyo pong iset yung parental controls kung ano lang po dapat yung pwedeng i-visit ng mga anak po natin, okay? And then, syempre, yung discipline sa loob ng bahay. Okay, yung discipline sa loob ng bahay regarding their screen time para po hindi pa rin naman po napapabayaan yung pag-aaral ng mga anak natin. So, pwede nating gamitin itong mga new technologies and syempre yung mga na napapanood para sa mga batang yan, kung appropriate sa age nila, pwede natin ipagamit yan syempre, with our own supervision. Okay? Kasi kung hindi natin nasa-supervise yan, so pwedeng mapunta sila sa mga sites na hindi naman po kailangan. Okay? And then for teachers, it's very important na i-model po natin kung ano po yung tama. Okay? So, hindi ko naman nilalahat, pero syempre, pwedeng maging guilty tayo kasi, di ba, meron yung times na usually, minsan, tayo din yung nakakapag-share. Ayan. So, pag ganun, alisin nyo na agad yung na-share ninyong hindi maganda para po hindi na po yan ma-reshare sa iba. Okay? So, kailangan lang naman po dito, pag for example, alam po ninyo na mali na yung ginawa ninyo at papabayaan nyo yan, syempre, walang nangyari pag ganun. Para at least may magawa tayo on the things we shared by mistake. So, tanggalin po natin agad-agad. O, diba? Hindi rin po dapat basta-basta po tayo maniwala sa kung anong nakikita natin online. So, let's be critical pagdating sa pag-check ng informations na nababasa natin online. Okay? Tignan natin kung reliable ba yung taong yan. Tama ba tong site na to? O, diba? Safe ba to puntahan? Kasi 'di ba, marami tayong nakikitang issues nowadays na yun, madaming nai-scam, madaming nagkakaproblema, and so on. And then, syempre, alam niyo po ba kung bakit nangyayari sa atin to? Kasi yung mga hackers, for example, na gustong manira sa inyo,
ang pinaka weakest link po kasi sa isang organization actually ay human factor kasi nga ang dali nating maloko. Okay, ang dali nating maloko. Kung papaloko ka, maluloko ka talaga. Pero kung alam mo naman kung ano yung gagawin, kapag nangyari po sa inyo to, hindi po talaga mangyayari sa inyo yan at alam nyo rin po kung ano yung tamang way para at least hindi po yan matuloy kung ano man yung masamang balak ng mga taong yon. Okay? Ayan. So, sana na nag-enjoy po lahat ng mga nanonood ngayon at natuto po kayo. Okay? So, kung may mga tanong pa po kayo, pwede nyo naman pong i-share. Pwede nyo po akong tanungin. Maraming salamat po sa mga nanood ngayon. Ayan, sa mga kabataan na nanonood po ngayon, sa mga parents po na sumusubaybay, and so with the teachers, ayan, pwedeng makatulong po sa inyo yan kasi alam ko naman, there are lots of teachers na parent din na kagaya ko. Okay? Ayan, so thank you po sa lahat. Ayan, especially dito sa learning packet ng Simeo Inotech. Ayan, so ito po yung mga references niyan. Yung images, ayan, galing po sa mga site na yan. Ayan. So, eto, syempre, itong kan naman, tong session na to or lesson na to, under yan sa license ng Creative Commons. So, pwede lang naman po natin siyang i-share. Kaya nagpapasalamat po ako sa Simeo Intech sa nagawa po nilang lesson regarding dito sa digital citizenship. Ayan. So, I hope marami po kayong natutunan sa araw na to. Maraming salamat po sa lahat ng nanood po ngayong araw. Ayan, mga bata. Ayan, meron din pong teachers, meron din pong parents. So, sabi dito ni Ma'am Regina Tiletran. Yan, good morning Teacher Glenn's now watching. Thanks for tackling this topic. It's really very timely and helpful in these digital times. God bless. Yes po. So, nagpapasalamat din po ako dahil na-appreciate nyo tong special session na to on digital citizenship kasi alam naman po natin na part na rin naman po tong digital citizenship sa curriculum. And syempre, malaking tulong po ito para po maging ready po yung mga anak din po natin when it comes to learning, especially pag online sila. And kung for example, may mga gagawin sila sa mga lessons nila, alam din po nila. Okay, kung ano yung tama, ano yung mali. Okay? So, ano pa? Dito yung nag-share. Okay? So, basahin ko lang po. Ayan. So, ito naman galing kay Sir Edward. Okay? So, si Sir Mil. Okay, know the content first. Ayan, and be digital responsible. Okay, tama po si Teacher Glenn's, lalo na ngayon sa social media. You think before you click. Maraming salamat po. Yan. Dear parents, supervision talaga po ang need ngayon for the kids. Yes. Yun po talaga ang pinaka-importante kasi ang lagi pong nakakasama ng mga bata ngayon, syempre ang mga magulang. Ang mga teacher, yan, nagpapaalala lang naman po kung ano yung mga dapat at hindi dapat gawin pagdating sa mga lessons po ninyo. But then, kung ano po yung nangyayari or yung upbringing or yung behavior ninyo, yes, nangyayari yan sa loob ng bahay. Nakikita nila pwedeng magawa nila kasi nakikita nila yan. Okay? So, kung tama po yung pinapakita or nakikita nila or ginagawa ninyo sa loob ng bahay, makikita nyo rin po na ganun din ang gagawin ng mga anak po natin. Ayan. So, maraming salamat. Ayan, kay Lamit G. Pearl na sumasagot po sa akin kanina dito. Ayan, kay Joy Vejerano. Maraming salamat. And then, syempre, si Chel Mendoza. Maraming salamat. So, ayan. We're going to the end of our session. Maraming salamat po ulit para sa panonood at sana po patuloy nyo pa rin pong subaybayan lahat ng sessions namin dito sa ETUlay. So marami pa po. Magkita-kita ulit po tayo sa susunod na Miyerkules para po sa digital citizenship na session. Paalam!
Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating ETUlay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan bukas mula 1:00 ng tanghali ang iba pang aralin sa ating ETUlay free online tutorial session sa Araling Panlipunan. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating ETUlay tutorial session sa DepEd Edtech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!